Hi guys! Welcome to my channel! Para sa mga nagtatanong kung paano nga ba gumawa ng pantalon without pattern or hindi mo na kailangan gumawa ng pattern direct sa tela. So pwede po yan. So kung gusto interested ka sa ganitong technique, tapusin lang po ang video na to pagkatapos ng intro. Natin gagamitin sa ating gagawin na pantalon. So una nating lalagay yung ating length na measurement ng pantalon natin. So maglalagay lang tayo dito ng mula dito, susukat tayo ng 35. So ang length ng pantalon na gagawin natin is 35 inches. Yun yung length niya. So 35 ito, at ito na rin natin magiging borderline. Dito lang natin siya at yung pinaka borderline, and then dito naman yung pinaka hem bottom line. Mula dyan susukat tayo ng 7 inches mula dito sa gilid, 7 inches papunta dito. Ito yung ating green line. Ito yung green line na magiging gitna ng ating pantalon. Ito lang natin para malinaw. Ayan. So ngayon pag nalagay natin to, ilalagay naman natin yung mga measurement level. So unang ilalagay natin yung sa crotch. So ang sukat ng ating pantalon ay lalagay ko na sa screen kung sukat nito. Unang ilalagay natin sa nasukat is yung crotch. So ang sukat ng crotch is 23 inches. 23 inches dito natin kukunin sa centimeter. And then next naman yung sa hip level. So ang hip niya ay mula dito sa, ito ang magiging deep crotch natin. So mula dito, susukat tayo ng 3 inches mula dito sa deep crotch papunta dito sa taas. So guhitin na natin to pag ganon. And then next naman yung sa waistline. So ang waistline natin ay mula dito sa borderline, bababa tayo ng 1.5 inches para sa waistband. So ang sukat natin ang sukat ng waistband is 1.5. So mula doon, babawa ka ng 1.5. Ito yung ating magiging waistline. Paliwanag ko sa inyo mamaya kung bakit kailangan natin magbaba ng 1.5. Sukatin natin mula dito hanggang dyan is 7.5. So lagyan natin 7.5 dito. Ayan. Ito ay yung ating waistline. And then next naman yung sa knee or sa tuhod. Pagsukat ng tuhod, mula dito sa waistline, pababa hanggang dun sa tuhod. So ang sukat niya is 19. From waistline to knee. So ito po siya ang sa tuhod niya. 19. Ayan. Ito na yung para sa tuhod. At ito naman yung para sa hem bottom niyan. Yung pag nakalagay na lahat yan mga level measurement, ilalagay naman natin ang kanya-kanyang sukat. So una nalagay natin sa hip. So ang hip natin is 38 inches. 38 inches, i-divide natin ng 4 para makuha mo, ipo-fold mo lang tape measure ng 4 times. So ang lalabas niya is 9.5. So 9.5, lalagyan natin gitna dito sa pinaka-cover. So 9.5, lagyan natin pinaka-gitna dyan. So that is 4 3/4. Ayan. Itong 9.5, and then dito naman siya. Ayan.
And then yung 9.5 na yan, ilalagay naman natin dito sa deep crotch. Yan, 9.5, and then dito siya. Okay. Ayaw, sumulat. Ayan. Sumula naman dito, magpa-plus tayo ng 1 in 1/4 para sa curve ng front panel natin. Yan. Yun sa zipper. And then next naman dito sa waistline. So ang waistline niya is 33 inches. So 33 inches, i-divide lang natin ng 4. So ang kakalabasan nun is 8 in 1/4. So 8 in 1/4, talagay natin dito 4 in 1/8. Ayan. Dito ang 4, 8. 8 in 1/4. Yan siya. And the next naman, pwede na natin siya i-connect. So, i-connect na natin to dito. Yan. Tapos, ito naman yung curve para sa front panel natin. Yan. So, diretso lang natin to dito. So, dito lang yan, guys. Okay. Then, next naman dito sa tuhod. So, ang sukat ng sa tuhod niya is 16. So, 16 divide to 8. So, lagyan natin gitna dito. 4. Ito na po siya. Yan. And the next naman dito sa hem bottom. So, ang hem bottom niya is 12 ang sukat. So, hatiin natin siya is 6 inches. So, lagyan natin gitna dyan. Ito yung 6 inches. Yan. So, pwede natin to i-connect dito. So, i-connect natin to. Yan, dyan. Ito yung para sa out seam ng front panel. Yan. Then, dito naman yung sa in seam. Ito na yung ating front panel, guys. So, ang sukat ng crotch nito, ang kabuuan sukat ng crotch is 23 inches. So, yung 23 inches na yan, magka-minus tayo ng 3 inches para dun sa waistband. 1.5 sa front, 1.5 sa back panel. So, ang kukunin lang natin dito is 20 inches na kabuuan dito. So, ito buo na siya. Pwede natin ito gupitin. Ang lalagyan lang natin ng allowance ito ay dito sa hem bottom niya. Magdadaglag tayo ng 1 inch. So, 1 inch para sa hem bottom. And then, dito naman sa waistline, 1/2 inch. Yan lang allowance na lalagyan natin. Dito sa both side nito is wala na. Dahil ilalagay natin sa back panel niya yan. Yan. Okay. Pwede natin siya tabasin. Front natin. Next naman sa back panel. So, lipat na natin to dito. Ayan. Lagyan natin dyan. So, yun. Pag nalapat na, lalagyan natin yung mga sukat niya. Then, so dito sa back,
magpa-plus tayo ng 1 inch dito sa side. So dito 1 inch, and then dito naman sa waistline is 1 in 1 half. So 1 in half ay dadagdag natin dito, then 1 inch dito. Then dito naman sa deep crotches, magpa-plus tayo ng 2 in 1/4. Ayan. So dito sa size na pantalon na to, 2 in 1/4 lang ilalagay ko. Pero pwede yan lumaki, depende sa size na gagawin mong pantalon. So pag nalagay na to, yan, yung sukat niya, pwede natin to ilagay ang sukat. So una, kukunin muna natin yung sukat ng crotch. Ang sukat ng crotch is 23 inches minus 3, 20 na lang ang kukunin natin dito. Kasi yung 3 inches para sa waistband yun. Patilan natin mula dito hanggang dito, 8 inches. 8 inches, idudugtong natin dito sa back panel. Back panel, para dyan ay sukat natin pa ganyan. At ang hanapin na 20 is andito. Ito yung 20. Ayan. Then mula naman dito is nag-plus tayo ng 1 in 1 half dito. So ang magiging sukat nito para dun sa back panel ay magiging 9 in 3/4. So 9 in 3/4, hanapin natin dyan ay hanggang dito. Ito siya, 9 in 3/4. Dito na natin siya guhitan. Curve lang natin to papunta dun sa back. Yan. And then ito na yung para sa waistline ng back panel. So ito sa crotch. So dito sa crotch, baba ka lang dito ng 1/4 para pumantay pag ininsim mo na siya. And then, pwede na natin to alisin. Alisin natin siya at ikukulit natin to mga sukat niya. Next naman, ilalagay natin yung mga parts nito. So, una, yung sa back riser nito. Yung back riser nito, mula dito, magbababa tayo ng 1 inch. Ayan. Dito naman ay 2.5 inches. Ito siya. Ito yung sa back riser. Ayan. Ito. May plates ito dito, back riser. Iiksi yan. So magpa-plus tayo dito ng 1 inch. So 1 inch din doon. Bakit tayo magpa-plus ng 1 inch? Kasi ito guys, i-pull natin to pa ganyan. Pagka tinahin na siya. Back riser. Ayan. So kailangan may allowance tayo dyan para sa tahi. Okay. So hindi ko na siya puputulin dito. Plates na lang natin para mas matibay. So ngayon, diretso lang natin to papunta doon. Yan. At lakay lang natin siya kasi mas malaki yan dyan.
yung ating allowance. Then may allowance ng ating back riser. So yun lang po siya. Then next naman yung sa yan ang ating back pocket. Okay. Ngayon, pwede natin siya tabasin. So yun guys, wala nang dagdag allowance dito, maliban lang dito, half inch, saka dito, 1 inch. Dito wala na allowance. Then ito na yung ating back panel. So, ganun po ang pagtabas ng tila nang hindi mo kailangan gumawa ng pattern. So actually, pwede naman itong shortcut, kaya lang gusto ko lang detail by detail per measurement. At kung mayroon kang question, suggestion, or clarification, just comment down below on this video. At huwag mo kalimutan mag-like and subscribe kung bago ka lang sa aking channel. At next naman to, ipapakita ko naman sa inyo kung paano buuin step by step. Bye bye!